Petra. At syempre, ako naman si Oliver, a.k.a. Beto! At kami ang Dukomi Brothers! Let's go! Go! Hoy! Rich gang, about to duck, baby. Got like 4 ounces in the 20, bitch. I'm black. I did a lot of shit, just. Pwedeng makalimos ng pagkain. Makalimos ng pagkain. Diyo, wala pa kasi akong kain eh. Gutom na talaga ako eh. Uy, mainit pa yan. Mainit. Salamat. Salamat po. Salamat po. Salamat po. Okay lang po. Salamat po. Salamat po. Sige po. Una. I don't have time for this. I have meetings to attend to. What a lovely couple. Pwede ko ba kayo kantahan ng isang awitin since magba-Valentine's na? Pwede ko kayo kantahan ng isang awitin? Walang bayad, syempre. Di nyo tatanungin kung maganda boss ko? Sige lang. Para at least may assurance kayo. Maganda pa boses mo. Oo naman, kaboss ko si James Reid. James Reid ang boss nito. Sige. Ito, kantahin ko na lang para kanta na ni James Reid. Bahala na by James Reid and Nadine Samonte. Valentine's man ngayon, di ba? Kayo naman, di ba? Let's go! Kunyari ito. Sige, kaya. Naniniwala na ako sa forever. Oh. Mama ko muna. Wala naman itong bayad, wala pong bayad. Akala ko ikaw ay akit. Ay, mali. Bakit ba kailangang mag-ibig? Sayang din naman ako. Lagi na lang bang may sisingit at tuwing tayo'y magkasama. Anong sunod sa number 15? Nandito na si Bong! Bong Rip. Sorry kaya. Sensya na kaya. Gusto ko sana kumain ng balot ko eh. Ano ba yung pinakabata sa balot ko ya? Number yung 16 nga. Ha? 16. Nandito na si Bong! Levi! May hinahanap kasi kami, sir. Na may nakatakas sa fugitive. Baka lang nakita mo, napansin mo. Kasi sa salang pag nanakaw ng panty sa kapitbahay. Ito yung larawan nyo. Napansin mo ba to? Hindi nyo napansin. Pagala-gala dito. Baka sila. Bago ka lang dito, sir. Ito, sir. Nakapansin nyo ba siya?
Pagkalagay. Payat, medyo payat. Tapos singkit. Ay, wait lang. Para may bigote yata yun eh. Ah, lagay lang po. Lagay lang po. Ano po kasi baka... Sige ba, ito pa yung... Itapon. Eh, lagay lang po kasi baka manuklaw po kasi. Sige po, sige po. Sige lang po. Ano po? Yan, salamat po sir. Salamat po. Tsaka po yung itlog. Yan, salamat po. Ito po. Magkano po ito? Ito po. Salamat po, salamat po. Manuklaw to eh. Bay, anong gusto mo, Bay? Chicken. Chicken. Ay, ano? Your order. Price lang. Price. Isa pong fries po. Okay. Anong size ng fries? Woo! Magkano po? Magkano po lahat? 84 with wala sa ano, wala sa compartment, nasa compartment. Wait lang, baba lang ang motor. Magkano po? Ito po. Salamat po. Hello po. Okay na ba ito, ma'am? Lalagay ko lang po sa compartment. Wait na, lalagay ko sa compartment, bye.